Kahapon, Bombo Roger, merong konting-konti, siguro wala pang 10, wala pang 20 na meron silang dito mismo sa Vancouver, hindi sa Mm. ibang lugar. So doon sa restaurant na pinuntahan nila, may mga kabataan na they are actually identified na medyo leftist. Yung mga migrante, yung mga masa, yung mga bayan, yun yung meron silang microphone with the speaker. Mhm. Then sinasabi nila, shame on you Marcos, go home Marcos. Pero 10 lang sila, Bombo Roger. So and it's funny how, kasi alam naman natin yung mga migrante, yung mga bayan, lahat kinakalaban. So lahat ayaw nila yung gobyerno or something. So that is expected of them. Mhm. But in general, Bombo Roger, um, yung mga leaders dito, I've been in contact with them and they're so happy. One of the members of the MLA, yung parang sanang mga bukal sa Pilipinas, Mhm. she is a Filipina and she was so happy na nandito si PBBM. One of the MPs, si Rechi Valdez, first Filipina MP sa Canada, Rechi Valdez. She is based sa Ontario, Canada, pero nag nag ano siya, pumunta siya dito sa Vancouver. She flew like 7 hours by plane, of course, and then nandito siya together with Prime Minister Carney Mhm. para i-welcome yung delegates ni Apo BBBM. Ah, Masaya sila dito, Bombo Roger. And just an FYI, meron kaming konting business dito, Bombo Roger. And required yung ngayon, yan kasi may meet and greet ang Filipino community sa kay PBBM. mhm. Ang daming pumunta dito para bumili ng barong sa amin. Some people came over from California. May mga taga California pumunta dito. May mga ibang they drove 4 hours away para lang ma-meet si PBBM. And napaka saya nila. And I was asking them, Mhm. bakit kayo nandito? Bakit kayo nandito? Hindi sila Ilocano, Bombo Roger. Someone was from Zambales, yung mga iba Pampanga, pero of course karamihan mga Pilipino. So tinatanong ko sila, bakit kayo nandito? Bakit kayo gagastos ng damit ninyo para i-meet si PBBM? Alam mo ang sabi nila, Bombo Roger, Mhm. nakaka-proud daw na nakaka-proud daw and masaya sila na nandito ang mahal nating Pangulo. Mhm. Okay, so ibig sabihin, Sir Hector, yung mga nagsagawa ng kilos protesta parang deadma lang. Kasi sabi mo nga, konti lang, hindi pinapansin, even yung mga Canadian na officials dyan, hindi nila pinapansin, Sir Hector. So, maliban sa sinabi mo, Sir Hector, meron ba bang kayong narinig na komento mula sa mga Canadian o local na opisyal tungkol sa pagbisita ni Presidente Marcos Jr.? Masaya sila. Generally, masaya sila, Bombo Roger. Like, uh, last month, ang Canada dineclare na Filipino Heritage Month ang June. So, yung mga MPs, which is equivalent to congressman natin, yung mga senator, super supportive sila sa Filipino community. And Mhm. then, nung sinabi ni BBBM na may news na pupunta siya dito, napakasaya nila. And they were so happy, elated na nandito si PBBM ngayon. Of course, meron din tayong mga naririnig na kontra. Of course, hindi natin mawawala 'yon. Dahil mind you, Bombo Roger, nung pinalabas ni attorney attorney Roque yung video ni PBBM na kunwari nag nagdrugs, which was proven na it was an AI enhanced video. Dito yon pinalabas sa Vancouver kasi Mhm.
malakas ang Maisog, Vancouver. Marami sila dito. So marami naririnig sa social media. But dinededma lang ni PBBM, dinededma lang ni Carney. Kasi nga, ang objective ng meeting, bilateral meeting nila is to improve, is to enhance the relationship. Mhm. So kahit maraming distraction, maraming nagrereklamo, tuloy pa rin sila sa trabaho, which is I was reading yung parang press release nila. Ang ganda talaga, Bombo Roger, yung BPO or yung mga, alam mo, Bombo Roger, yung one of the biggest telecommunication companies dito sa Canada, dyan sa Pilipinas yung BPO nila, yung TELUS. Mhm. So, malaki talaga ang potential ng na makukuha ni PBBM. I'm hoping na maganda yung outcome ng state visit niya dito. Sir Hector, pag sakaling mabigyan po kayo ng pagkakataon na ma-meet mo si President dyan, harap-harapan, ano ang, sa inyong opinion or pananaw, ano ang dapat mong sabihin sa kanya, Sir Hector? Actually, Bobo Roger, I was supposed to be there. Parang may nag-invite sa akin, pero Aha. ang ano kasi ng ng security nila so they were requiring yung passport. Alam mo, security, may dapat vetted ka. Pero medyo busy ako, and then yung passport ko nag-lapse, so walang time, so hindi ko na pinorso. I would tell him like he's doing a good job, and he is making us proud kasi nandito kami sa western country, which Mhm. is which promotes yung supports human rights, supports the freedom of speech. And from last administration, nawala yon, Bombo Roger. Yung parang hindi naman sa nahihiya, pero pag sinabi kasi na galing ka ng Pilipinas, yung presidente nyo dati, he doesn't care about human rights. He doesn't Mhm. care about free speech. Ngayon, Bombo Roger, nakaka-proud. Kasi tingnan mo naman, Bombo Roger, yung yung meeting nila, napakasaya ni Prime Minister Carney. Pareho silang buff. Prime Minister Carney, ang ganda ng katawan niya, tumatakbo yan. Si BBM, parang nagkakaano sila I view them as good leaders, na parang modern leaders, hindi yung Hitler type na parang cool lang sila. They don't mind the distraction, they just do the work. Okay. So, ibig sabihin, Sir Hector, parang magiging konkreto ang benepisyo dito sa mga Pilipinong nagtratrabaho at naninirahan dyan sa Canada, itong pagbisita dyan sa Canada, Sir Hector? Wala sigurong direct na sa aming mga citizen na bombardier. Wala naman na sigurong direct na aside from maybe when we come there, hindi na masyadong hindi mahigpit yung pag-process sa immigration or something because we have a mutual agreement, right? Pero yung mga Bombo Roger, yung mga temporary foreign worker na Filipino na nandito, magandang yan. Yung pagpunta ni BBM yan, ma-enhance yung rights nila na they gonna be protected, at saka yung rights nila na hopefully maging permanent resident and citizen din sila. Hopefully ma-enhance yun, Bombo Roger. Okay. So, ibig sabihin, malaking tulong sa ang pagbisita si Presidente Marcos dyan sa Canada, sabi nga, magpapalakas ang relasyon ng Pilipinas at Canada, Sir Hector. Yes, Bombo Roger. And yung meron pang late I think it was last year, kung Bombo Roger, Canada hindi na required na passport no visa yung Filipino citizen pagpunta dito, wala siyang visa requirement, basta lang meron siyang US citizen, US visa. Hindi na siya required na kumuha ng another Canadian visa pag pumunta siya dito. So ang dami, and yung mga mining companies dito,
yung sinabi ko nga sa'yo, yung TELUS, which is the biggest telecommunication company na nandito, Mhm. nasa Pilipinas yung BPM office nila, and then of course yung IT, yung mutual defense, yung defense agreement, enhanced defense agreement, Bombo Roger, mapapaganda yon. So Mhm. yeah, I'm just so happy na nandito si PBBM, and like ma-enhance yung relationship ma-enhance further ang relationship ng Canada at ang Pilipinas. Oo, kasi mas lalo na po yung kooperasyon sa depensa at maritime security, Sir Hector. So, bilang isang Pilipino dyan sa naninirahan sa Canada, naniniwala po ba kayo may konkretong benepisyo, may dudulot ang pagbisita si Marcos dyan, Sir Hector? Like I said, Bombo Roger, number one, yung BPM, yung mga businesses na pwedeng mag-invest yan, mga mining companies na pwedeng mag-invest yan. Another one, Bombo Roger, yung oil and gas. Canada is the number one producer of oil and gas in the world. Yung reserve namin, nandami. So, ang ginagawa, siguro nalaman mo naman na siguro na medyo hindi maganda yung relationship ngayon ng Canada at US. So, ang target ngayon ng Canada is to look sa Asia Mhm. na as a market. So, remember, Bombo Roger, ang oil namin dito sa Canada, pwedeng pumunta dyan without passing through the Strait of Hormuz. So, just in case na magka-problema sa Middle East, meron kayong option, di ba? Merong option ng Pilipinas, di ba? So, yun pa yung isa. So, magandang ano yun. And Prime Minister Carney, sabi niya dun sa joint press briefing nila, he views Asia as the next uh, growing economy. Yung nandun na yung paano yan? Yun na ang isang pinakamalaking market in Mhm. the near future. So, of course, yung oil manggagaling sa amin. So, sana magkaroon ng magandang resulta. I know yun ang isa sa magandang resulta na may dudulot ng pagbisita ni PBBM dito. Yun ang inasahan ng mga Pilipino ngayon dito sa Pilipinas kasi sobrang mahal na ang mga oil dito, yung mga gasolina, sobrang mahal. So, Sir Hector, sa ngayon, may mga programa or kasunduan ba kayong inasahan na may papatupad na ang direktang makikinabang ang mga OFW, Sir Hector? Um, yung temporary foreign worker program ng Canada, maraming mga Pilipino ang na-hire dito, Mhm. Bombo Roger. And although medyo nagka-problema doon kasi medyo ang isang country medyo inabuse niya yung system, they view Philippines as a very good source of good workers, from IT, from farming, from nursing, yung mga doon, tinitingnan nila ang Canada para kumuha ng mga temporary foreign workers. So, of course, also the tourism, Bombo Roger. And nakita ko yung signing of Memorandum of Agreement ng Department of Tourism at saka yung counterpart niya dito. Maganda rin. Kasi ang malaki ring market ang Canadian people, Bombo Roger. Kasi instead na pupunta kami sa US o pupunta kami sa Mexico, uwi na lang kami ng Pilipinas. Ang tao, ang Filipino, may Filipino ethnicity dito sa Canada, Bombo Roger, is close to a million now. More than a million, I think. So, that's a big market. So, pag yun, of course, yung tourism, pag isang tourist pumunta sa Pilipinas, sasanga-sanga yung economic benefits niyan. What more kung million or 2 million ang pupunta, di ba? Sana nga, Sir Hector. Okay? Anyway, Sir Hector, maraming salamat sa oras na binigay po dito sa Bumbo Radyo Lawag para
may bigay po natin or malaman ng mga Pilipino, lalo na dito sa Ilocos Norte, ang pagbisita na dyan si Presidente Marcos Jr. Sa ngayon, may naka-schedule pa ba na mag-meet ng makamit niya yung mga Pilipino, Sir Hector? Today yata yun, or I don't know if it's ongoing na, Bombo Roger, yung meet and greet na sinasabi ko. Yung isa kanina, yung taga California, pumunta pa dito sa store namin. May store kami kasi na maliit dito na ano namin, para kumuha ng Pilipiniana niya kasi pupunta siya ngayon doon sa isang hotel sa Vancouver. So I think it's today, or it's probably ongoing right now, and they are really happy na nandito si PBBM. Maraming noises, PBBM, PM Carney, just ignore them. Wala, ganyan talaga ang politika, maraming mga noises, pero they just ignore them and then they just work. So which is good, which is good.